sa aking pagtanda. Unawain mo sana ako at pagpasensyahan kapag dala ng kalabuan ang mata o nakabasag ako ng pinggan o nakatapo ng sabaw sa pagkainan. Huwag mo sana akong kagagalitan. Pasensya ka na, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina na ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungang tumayo. Katulad ng pag-aalalay ko sa iyo nung nag-aaral ka pang lumakad. Pagpasensyahan mo sana ako kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirampla ka. Basta pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana akong pagtatawanan o pagsasawa ang pakinggan. Natatandaan mo, anak, nung bata ka pa, kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggat hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo. Pagpasensyahan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong piliting maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirihan. Natatandaan mo ba, nung bata ka pa, pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo. Pag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na inip ako sa bahay, maghapong nag-iisa, walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho, subalit nais kong malaman mo na sabik na akong makakwentuhan ka, kahit alam kong hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, pinagtiyagaan kong pakinggan at intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong teddy bear. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking kamay at bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala. Kapag kaharap ko na ang Diyos na lumikha, ibubulong ko sa Kanya na pagpalain ka sana dahil mapagmahal ka sa iyong ama't ina. Thank you.